can't take it anymore. Can you see I'm feeling? 'Cause I can take it. What's up mga Kubal? We got Jhuryy on verse. Jevan on drums. Nazi on bass. Geelord on keys.
the price, no boy. We must regain the strength to fight this sorrow. Criticize, realize, socialize, yeah. Criticize, realize, socialize, yeah. Criticize, realize, socialize, yeah. Make it real, or make it real. What's up mga Kubal? Atong ilailahon pa dyan maayo ang Santing band mga Kubal. Ako rin si Merben. Ang musical influences nako sa pinakauna yun si Uncle Bob yun. Mawagi ang pinaka-roots. Sa sunod pinakadagang chicks. Ako day. Pero sorry girls, I'm married. Matay. Shout out to my wife. Yes. Pero yeah, my name is Krutch. Married. Ako si Krutch, ang gitarista sa Santing. Nya musical influence ya si Juan Jud first Jud Bob Marley Jud Juan Jud know your roots pa. Kay di man ka pwede mo shortcut o paminaw or mohimo ka og reggae kung di jud ka ilang Bob Marley. So mo jud na then ni progress na still pulse ni karon ang grabe ka gi-embrace nga like kanang tone or mga kanang style ang Catch a Fire. Kaya mana mo mga kung Santing as a whole na dyan sa still pulse of Catch a Fire. That's it po. That's it mga Kubal. Kilala ko ng drummer sa Santing mga Kubal. Mga Kubal. Ako din si Jevan, drummer sa Santing. At kuha ko, single sapat. Yung one girl. Merit na sa present. Actually, akong mga influence no kay more on mga rock, mga metal. Yeah, mga 2010 na po na sugod-sugod paminaw mga reggae. Like Bob Marley, mga Hawaiian nga reggae. So manay na kuan na po. Team ko reggae sa una. Pero kanang salamat ko nga itagaan ko nilang chance to kanang ko sit behind the keyboard. Wow. Word. Ay, Jhuryy dahil Perks sa Santing. Yeah. Rock and roll mo sa una, way back high school. Influences kay si Kultura, Soulfly, mga tribal core kayo. So pag graduate ako high school, nagkaila nila. Moto na na-appeal ko sila sa Perks. So moto na Bob, mga steel poles kay sa Paray. So moto influences sa pagsunog reggae na yun. Ang Juan, Baista. Yeah. Baista sa Santing. Hello, ako rin si Jonathan, aka Nati, on bass. Na-mention naman nila ang mga influences like si Bob Marley, Steel Pulse, Catch a Fire. Pero andog karon ni influence gyud po mi sa mga pagko na mga artists like Chronix, Moderation, Nati Roots, katong mga sa mga lain-laing nasod nga reggae artist. Then until hangtod karon ni amo pagyapong mas gibutang ang flavor ang among music. Nice. Ito ila-ilahon ang ilahang keyboard. Hi. Mga Kubal. Ako din si Geelord, no? Ako ang keyboardist sa Santing. So, murag na-mention naman siguro ta ng mga musical influences no sa reggae, pero sa akong side no, siguro sa una ang panahon nga mga CD pa no, daghan no,
murag pop ba, something pop or any siguro ang pinaka ako yung siprahon sa una kanang Incubus no, mga Incubus niya kanang mga pop, any kanang mga murag bitaw maka-capture ako murag particular mubos kanang mga ano kanang bitaw murag dali ma-catchy nga mga tones pa ingon na so o mga hook nawakan ano siguro sa side sa reggae no katong daghan sa fire kaning kang Bob Marley but siguro side sa kanang mga jazz no muna kanang we come from different kuan magod mga influences kunya na ako'y kanang mapeg no nga mga composition so ako nang i-record siguro by siguro lang guitar and manahimuan na mo concept ana so dugay na kayo ang band no I think it's been 18 years na ang Santing since 2003 sobrang mas dugay pa siguro sa mga ubang mga minyo about 18 years unya we started out no during high school nag-abot-abot ang pipila namo unya we had different musical influences niya murag ang siguro naka-create spark ang reggae siguro murag it's a very special piece of art ba murag makita gini nagi grabbing dynamics sa reggae ba so 2003 to no so 2004 ta naman tuto dalang dili 5 minutes kuan that was the original lineup no and come 2007 no there was a change in lineup so siguro ang mga original members no katong pag roots pa gyud siguro si kuan not siguro so daghang mga circumstansya no nga napiktuhan ang banda until such a time na nakapurma mi ani is mao gyud among nakita ba nga mao gini ang atong gusto sa direction sa tong band mao gini among mga influences niya pagkauyon ning tanan ba kaya ang good name bila na Santing Kalawag so ang name gyud ana gyud is tanaw ni mo Kalawag no mura man nagrebelde sa society because actually sa una ang among original nga kuno mga founding members po no ang mga composition it was more on mga political and Santing murag ni Santing sa imong ito ba Santing sa imong una so it was kanang making songs nga makapasanting sa una-una no murag speaking your mind ba pag 2007 mo na to pag unang among line up and bago po na mo mga influences actually nag-release mi sa album 2019 no release na mo live May 2019 during Cebu Reggae Fest and naami kanang CD gid sikal ba okay then ang among plan next direction is butang siya sa kuan sa Spotify or mga online streaming platforms pa but naalang may gipang kuan pud nga may mga circumstansya magud may hita po 2019 2020 di ba we all know nga abot ang COVID so naagay mga napiktuhan yun mga adjustments so we're patiently waiting lang no nga ma-upload ni soon kaning mga songs no na may page no just search Santing SANTING and na dia i-post po namo among video no katong album launching me unsa tong mga previous nga gigs po namo so makita po ninyo dito ang among mga kanta po nasa may mga online jam so good pa katong usos pandemic ba mga online virtual jamming ba narito and yeah you could really direct us or send us directly a message sa among page but dili kayo mi tig-reply busy man pero ma-reply mi kanang wala may baton so di bitaw kanang dili siya kanang
Pero wala mo sa message dito. Ay siya, nakita ng album. Reply na niya. So, pero pwede na kung ano ka ng concert like na maginanglan o function ka na function na or para may sa Facebook na may contact number po dito dito. Siguro mas dali po og kontakto na lang sa tong contact number kay sa di man good online good tanan po Manang, to akong pasabot ba nga di kay dahil may maka-reply kay di may permi online. Okay. So na contact number ito, pwede mo direct lang direct contact or message. tawag. We really For love to smooth have you kanang ma-appeal mes yung function, no? Kay kaon sa mi. Mga kasal. Oo, kasal. Palit na sa mi diaper. Mas maayo kung ang number dito na lay contact yung mga busy mo din sila hindi kayo permi mag-online ba. Okay, so I think that's the wrap mga Kubal, daghan kayo salamat pasalamat sa Santing Band sa behalf of the Kubal TV show, Judah and Ariel. Nagpasalamat mi and hopefully maka-attend mi sa inyo mga gig or maka-attend sa mga gig kung mabalik na ito ba. Mao. Okay. Salamat mga Kubal. Thank you. Ana rin, Kubal.
to the stage.